For DJ Rocky's Secret Files. Sa akin siya may pananagutan. Pero sa iba siya nagpakasal. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga masugid na tagapakinig mo. Ang dami ko nang nalaman na iba't ibang kwento ng buhay ng mga tao. At ito rin, yung naging way para maglakas loob ako na ikwento ang karanasan ko sa buhay. Na sana ay kapulutan din ng aral. Itago mo ko sa pangalang Len. 35 years old. Single mom. And this is my secret file. When I was 28 years old, nagkaroon ako ng kasintahan. Taga-ibang bayan. 5 hours travel. Pinsan siya ng kaibigan ko. Itago natin siya sa pangalang Jerome. Una ko siyang nakita nung graduation namin sa high school ng kaibigan ko. Nagkakilala kami hanggang sa naging magkaibigan. But that time, meron akong boyfriend. Kaya hindi ko na siya napansin. Years passed. May hindi inaasahan na nangyari sa boyfriend ko. Nakabuntis siya. Co-worker niya sa ibang bansa. 26 years old na ako noon. So fast forward, ikinasal yung kaibigan ko. At doon kami ulit nagkita ni Jerome. Doon na nagumpisa na nanligaw siya. 28 years old na ako that time. Nagkamabutihan na kami. Lagi na siyang dumadalaw. Hanggang sa merong nangyari sa amin. At nabuntis ako. Tinawagan ko siya. Sinabi ko sa kanya na buntis ako. Pero nagulat ako sa sagot niya. Ang sabi niya, hindi raw niya ako pwedeng panagutan. May girlfriend daw siya. At malapit na raw siyang kunin papuntang Amerika. At ang pinakamasakit na sinabi niya sa akin noon ay ipalaglag ko raw ang bata. Hindi ako pumayag. Makalipas ang 3 araw, bigla siyang tumawag. Pinapupunta ako sa kanila. Susunduin daw ako. Ang saya-saya ko noon, DJ Rocky. Kinabukasan, dumating siya. Agad kaming umuwi sa kanila. Gabi na kami nakarating. Kumain at nagpahinga. Kinabukasan, ang sabi ni Jerome, magpalit daw ako dahil pupunta kami sa doktor. Agad-agad naman akong nagpalit. Umalis kami kasama ang mga magulang niya. Then huminto kami sa isang bahay. Akala ko, yung bahay na yon ay bahay ng kamag-anak nila. So pumasok kami sa bahay.
hanggang sa may bumungad sa aming alley. Tinanong niya ako, "Ilang weeks na yan?" Sumagot naman ako ng 8 weeks po. Then, nagulat ako sa mga sinabi ng alley. Madali pa yang maalis. Kinabahan ako nun. Hindi pala kami sa doktor pumunta kundi sa isang abortionist. Tumakbo ako palabas ng bahay na yun. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Basta, tumakbo ako, nagpakalayo-layo, naglalakad, umiiyak. Nasasaktan ako. Hanggang sa may isang allen lumapit sa akin. Sa kanya ako nagtanong kung ano ang sasakyan ko papuntang bayan. Tinulungan naman niya ako. Sinabi niya sa akin ang direksyon at hanggang sa nakarating na ako ng bahay. Doon ay sinabi ko sa nanay ko na buntis ako. Buntis ako at gustong ipalaglag ni Jerome ang bata. Niyakap ako ng nanay ko ng sobrang higpit. At ang sabi niya ay, wag na wag daw akong papayag. At malaking kasalanan sa Diyos ang pagpapalaglag. Ang sabi ng nanay ko, sama-sama daw naming palalakihin ang bata. Lakasan ko lang daw ang loob ko. Magtiwala lang daw ako sa Diyos. Wala akong ginawa nung araw na yon kundi umiyak lang ng umiyak sa nanay ko. Nagtiwala ako. So months passed, nanganak ako. Isinilang ko ang baby boy. Then pagkalipas ng 3 buwan, nag-apply ako papunta sa ibang bansa. At dito na ako, nasa ibang bansa, nagtatrabaho bilang katulong para sa baby ko. At lahat, gagawin ko para sa kinabukasan niya. Sunday, dapat pahinga ko. Nagpa-part-time ako para makaipon. Sa ngayon, 9 years old na ang baby ko. At masasabi kong napakabait niyang bata. Nagpapasalamat din ako sa mga kapamilya ko na andyan palagi para sa aming mag-ina. Salamat sa nanay ko. Salamat sa Panginoon na lagi akong ginagabayan. Sa kanya ako kumapit simula nung nadapa ako sa maling lalaki. Hanggang sa ngayon na nakabangon ako. And by the way, uuwi na po ako sa October. Magkakasama na kami ng anak ko. Hindi ko na siya iiwan. Gagamitin ko ang konting naipon ko para sa aming dalawa. At sa ama ng anak ko, huwag kang mag-alala. Kahit na gano'n ang ginawa mo sa amin noon, ipapakilala pa rin kita sa anak ko. Gagawin ko ito para sa anak ko. Kasi karapatan niya yun. Karapatan niya na makilala ka kahit gaano ka pa naging kasama. At dito na po nagtatapos ang aking secret file. Maraming salamat sa pagbabasa, TJ Rocky. Muli, ako si Lynn ng Hong Kong. At ito ang aking secret file.